Yo, alam nyo bang 76% lang naman yung peak ban rate ni Grak ngayong week 6? At tulad ng sinabi ko dun sa part 2 ng patch analysis natin, magiging flexible si Grak ngayon pagdating sa role. Kasi sa 7 beses siyang napili, 4 dyan bilang roamer, 2 naman sa pagiging mid laner at 1 bilang gold laner. Unahin natin pag-usapan yung 100% win rate na mid lane Grak. Bago nyo to gayahin sa rank game, ito muna yung mga conditions na dapat nyong i-consider. Una, make sure na balance yung physical at magic damage nyo. Normally kasi, mid laner yung magiging source ng magic damage at dahil Grak yung magiging mid lane nyo, kailangan ng team nyo ng ibang source ng magic damage. Kasi kung puro kayo physical damage, napakadali nyong kontrahin ng physical defense item. Tignan nyo dito sa draft ng Bren. Meron silang Angela, Valentina at Baxia para sa magic damage. Sa Omega naman, meron silang Selena at Baxia para sa magic damage. Pangalawa, dahil usong-uso na ngayon yung mga jungler na tank, make sure na kung gagawin nyo to, hindi na magtatank or isa na lang yung magtatank sa roamer or jungler nyo. Parang sa Bren, dahil Baxia jungler na at mid lane Grak, nag-position 5 Angela na lang sila para sa utility. Yung Omega din dahil Baxia jungle at Grak mid din sila, nag-position 5 Selena naman sila para naman sa utility at magic burst. Kung magtatank pa kasi yung position 5 nyo, baka mabitin na kayo masyado sa utility o kaya sa damage. Parang yung nangyari sa Blacklist dahil nag-4 tank sila kaya nabitin sila sa damage at utility sa early game. Take note lang guys na hindi troll yung ginawa ng Blacklist doon. Viable talaga ngayon yung maraming tanks sa lineup. Kasi sa MPL ID, nag-3 tanks din yung RRQ at nanalo. Hindi ko nga lang ma-advise na gawin nyo din to sa rank game kasi ibang-iba yung rotation at gold distribution nila doon. Kaya napagana nila to. Kaya kung sa rank game lang naman, okay na kahit hanggang 2 tanks lang muna kayo. Para hindi ganun kakomplikado yung rotation at gold distribution na gagawin nyo. Lalo na sa rank game, wala ka namang communication sa team mo. Balik na tayo sa MPLPH. Dahil sa update, bawat extra physical attack mo, tumataas na ngayon yung physical defense mo ng 0.6. Ito yung main reason kung bakit yung 2 mid lane Grak parehas silang naka-damage build. Tignan nyo to, 32 lang yung physical defense ko, pero pag bumili ko ng Blade of Despair, magiging 133 yan. Physical damage yung binili kong item pero nadagdagan ako ng 101 physical defense. Kung hindi kayo pamilyar kung gaano kalaki yan, yung Blade Armor plus 90 lang yung binibigay na physical defense niyan. Yung Dominance Ice naman plus 70 lang. At yung Antique Kiras, 54 lang. Tapos ikaw, makakuha ka ng 101 physical defense kasi bumili ka ng Blade of Despair. Parang OP, diba? Pagdating sa build path, halos parehas lang yung ginawa ni Joyboy at ni Chaknu. Una, Tough Boots kasi sobra-sobra na yung makukuha mong physical defense dahil sa passive mo. Saka sila nag-Blade of Heptasis para sa instant burst damage. Tapos, Blade of Despair naman para sa napakataas na physical attack. At saka nagko-complement din kasi yung passive mo sa passive ng Blade of Despair. Na magkakaroon ka ng additional 25% physical attack pag 50% na lang yung buhay ng target mo. Ibig sabihin, kasabay nito, tataas din yung physical defense mo. Pagtapos niyan dahil lamang na sila at patapos na yung laban, kaya si Joyboy nag-Malefic Roar na siya para sa penetration. Habang si Chaknu naman dahil mas mahaba yung laban nila at enough na din naman yung damage niya kaya nag-Atinas muna siya para kayang-kaya niyang tanggihin yung Beleric at Eve. Saka na siya nag-Malefic Roar. Pagdating sa emblem, inaasahan ko yung mga pangbaragan na emblem tulad ng Weapon Mastery o kaya High and Dry. Pero parehas silang nag-pull yourself together na logical naman. Dahil mid lane ka pwesto, ikaw yung taga-clear ngayon at para magawa mo yun na matulin, kailangan mong i-spam yung skills mo. Wala namang pang sustain sa mana si Grak. Kaya sa support emblem na lang nila kinuha yung consistent na mana regeneration. Speaking of clearing wave, tandaan nyo na may damage din yung skill 2 nyo. Kaya para matuli makapag-clear ng wave, ginagamit yun ni Joyboy sa minions. Kasi mas matuling ka makakapag-clear ng wave, mas matuling ka makakaikot sa mapa. Ngayon, kung tatanungin nyo ko, effective ba tong mid lane Grak?
Masasabi kong oo. Bakit? Kasi kung numbers lang naman yung pag-uusapan natin, yung Bren na currently pang 8 sila ngayon sa MPL, pero tinalo yung Onyx na number 5. Same to sa case ng Omega, na currently number 7 pero tinalo yung RSG na number 3. Take note nyo lang na 2 beses nag-rock yung Omega laban sa RSG. Isang position 5 kaso talo, tapos isang mid lane na nanalo. Dito pa lang masasabi mo nang viable talaga yung mid lane crack. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat naman tayo sa Gold Lane Grok ni Benny Cutie na naka-physical build at weapon mastery na emblem. Kahit na natalo sila sa TNC, masasabi kong napakaganda nung naging performance ni Benny Cutie dito. Kahit na Beatrix pa yung kalay niya na top 1 lang naman sa pagiging gold laner, at saka tignan nyo naman kung gaano kasakit yung power of nature niya. Isama mo pa yung wild charge combo, warat talaga yung kalaban. 5-1-1 din yung naging standing ni Benny Cutie dito kahit na 10k gold lead yung TNC. Pagdating naman sa build, dahil nasa gold lane si Benny Cutie, mas may access siya sa gold kesa sa mga mid lane Grok. Kaya Blade of Despair yung inuna niyang item. Tapos dumiretso na kagad siya sa Penetration, Malefic Roar at Hunter Strike. Saka siya nag Blade of Heptasis. Kung tatanungin nyo naman ako kung viable ba sa gold lane si Grok ngayon, para sa akin masyado pang maaga para mag-decide. Isang beses pa lang naman to napipili at saka medyo nabibitin din kasi ko sa buhat factor niya. Oo, malakas pang burst pero parang hirap magbuhat ng game compare sa mga typical na marksman na gold laner. Dahil dito may binabagayan lang siguro talaga yung gold lane Grok. Especially yung mga hyper carry strat na ginagawa ng Echo. Sadyang nasira lang talaga nung Natalia yung early game ni Carl TC kaya hindi siya nag-work. Punta na tayo sa position 5 na Grok. Ito yung mga bagay na dapat nyong i-take note. Una, dahil roamer lagi yung lowest gold sa team kaya 3 sa 4 na nag-position 5 Grok nung week 6, tank build pa rin yung ginawa nila. Dahil physical defense lang naman yung nabuboost ng passive mo, pag bumuo ka ng physical item, parang mabibitin ka sa HP at magic defense pag pinilit mo to. Ito yung napuna ko dun sa Grok ni Baloyski na position 5, physical build, tapos nag high and dry. Parang bitin sa kunat. Kaya 5 minutes pa lang, 3 deaths na kagad siya. Well, bago pa lang naman kasi yung patch kaya siguro tinitimpla pa ng mga pro teams yung tamang build sa patch na to. Effective pa ba yung roamer Grok ngayon? Kung stats yung titignan natin, parang hindi na siya ganun ka-effective. Malaki kasi talaga yung naging impact sa early game ni Grok na wala na siyang nakukuhang magic defense pag malapit sa wall. Bukod pa dyan, marami ng mas viable na tank ngayon tulad nila Hilda, Masha, pero feeling ko kailangan talaga ng balance adjustment nito. At saka nung walang kamatayang si Cho. Pero kung favorite mo talaga si Grok, lagi nating sinasabi sa channel na to, mastery over meta. Gamitin mo lang kung ano yung master mo na. Pagdating naman sa spell, mapa-roam, gold o mid lane pa yan, dalawa lang yung pinagpipilian. Either mag-sprint ka o kaya mag-flicker ka para sa flicker ulti combo. Yun na lang muna sa ngayon, saka na siguro ako gagawa ng in-depth analysis kay Grok pag marami na tayong matches na pwedeng pag-aralan. Pero ngayon, isasama ko na lang din dito yung analysis ko sa Grok ni Bimo. Para sa mga hindi masyadong sanay kay Grok, take note nyo lang na hindi updated yung passive at saka yung ulti dun sa tutorial na yon. Yo, quick discussion naman tayo sa napakalinis na performance ni Bimo gamit yung Grok.
Napakagandang example ng larong to para mapakita na ang pagiging tank ay hindi lang puro clash o puro set. Marami pang ibang paraan para makatulong ka sa team. Para mas maintindihan yung gameplay niya, paspasan lang muna natin yung skill mechanics ni Grak. Yung passive ni Grak, tuwing lalapit ka sa wall o sa turret, makakuha ka ng additional movement speed, physical at magic defense, at saka HP regen. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit ang tapang manggulo ni Grak sa jungle. At ito din yung nagsiseparate sa mga magaling mag-Grak sa mga baguhan pa lang. Kaya kung hindi mo tinitake advantage yung passive na to, umpisahan nyo na kasi hindi nyo man napupuna pero lagi itong tinitake advantage ng mga pro player. Maliit na detalye lang pero may napakalaking impact sa laro. Yung damage ng skill 1 mo, nag-i-scale siya depende kung gaano katagal yung pag-charge mo. Madalas itong ginagamit pang agaw sa buff, sa turtle, sa lord, o kaya pang force ng retry. Immune ka din sa crowd control habang nagche-charge ka pag malapit ka sa wall o kaya sa turret. Yung skill 2 mo naman, pangharang siya na pwede mong gamitin pang delay ng minions para magsabay-sabay yung wave sa lane, pang reset ng buff, pang cancel ng mga channeling na skill, pang labas sa mga nagtatago sa bush, at marami pang ibang ways para matake advantage mo to. Lastly, yung ultimate mo, knock-up siya pero pag tumama sa pader, may additional damage at mababawasan din yung cooldown nito ng 30%. Madalas nyo itong nakikitang pinangaagaw ng turtle at lord dahil sa knock-up, nai-interrupt nito yung pag-retry ng kalaban tapos may mataas din siyang damage. Dahil alam nyo na yung skills ni Grak, pag-aralan naman natin yung gameplay ni Bimo. Dito dahil mas madaling magulo yung Ling kesa sa Roger, imbis na i-try i-delay yung Roger, sinigurado na lang ni Bimo na walang manggugulo sa jungler nila. Kaya binantayan niya yung entry point papunta sa purple buff. Gusto din sanang hulihin ni Kufra si Ling pero nakita yun ni Bimo. Kaya hinarangan niya yung talon ni Kufra. Dahil nag-skill 1 siya, hindi rin siya na-knock-up. At dahil sa simpleng block na yon, hindi nabawasan yung buhay ni Ling. Kaya confident siyang lumaban sa clash na to. Ito naman yung simpleng bagay na madalas nakakalimutan ng mga tank sa rank game. Ang mag-check ng bush. Tingnan nyo, napakaganda ng pwesto ng Kufra dito. Konting extend lang, pwedeng-pwede nilang bigyan yung alis. Sakto, nandito pa si Chu, kaya buti na lang nag-check ng bush si Bimo. Madalas nyong nakikita yung gantong technique pag nag-check ng bush yung mga Grak. Nag-i-skill 1 sila papasok sa bush para to sa dalawang bagay. Una, para hindi siya ma-crowd control kung marami mang tao sa bush. Pangalawa, para panakot na din lalo na sa mga malalambot na mage at assassin. Dito naman, dahil nanakawin nila yung purple ni Chu, kaya sinigurado ni Bimo na walang biglang manggugulat sa kanila. Kaya chinek niya yung mga bush. Tignan nyo din yung napiling pwesto ni Bimo. Parang nang-iinis lang siya dito pero at the same time, hinaharangan niya din yung possible na pagtalon ni Kufra kay Alice. Dito, tingnan nyo kung paano mang-zone si Grak. Tinatakot niya yung kalaban para di lumapit pero at the same time, hindi rin siya umaalis sa tabi ng wall. Para kung may magbabato man ng crowd control, kaya niyang i-immune yun gamit yung skill 1 niya. Dito naman, tingnan nyo yung pwesto ng Grak. Nakatago lang siya sa damo pero sobrang importante nung information na binibigay niya. Dahil sa pagpwesto niya dyan, alam na ng Onyx na mag-isa lang si Tremor TC sa bot. Kaya confident si Kairing pasukin to. Naman natin yung mga bitaw kanina ni Brocker even the positioning here on our bottom lane. Tremor TC against the two players of Onyx Philippines. Napakaganda din ng pag-reset sa buff na to ni Bimo. Kasi pa-respawn na din yung turtle kaya kailangang mamili ngayon ni Chu. Kung makikipag-contest ba siya sa turtle nang walang buff o kukunin niya muna yung buff tapos hahabol na lang siya sa turtle. Naisip ni Chu na unahin na lang yung purple kaya ganito yung gagawin ni Bimo. Tamang dikit lang muna siya sa wall para sa dagdag movement speed at saka kunat para kung may mangpopok man sa kanya.
Tapos nung mamamatay na yung buff, nag-skill 1 siya para takutin si Chu. At dahil doon, na-force niya yung retry ni Chu. Lamang na kagad sila sa turtle kasi mahihirapan ng kumontes yung kalaban dahil wala na silang retry. Hindi niya lang dito gagawin yan, lagi niyang gagawin yan kaya lumamang kagad sila sa objectives. Dito nakikipagtipihan lang siya pero tignan nyo kung saan siya nakapwesto. Nasa tabi pa rin siya ng wall kaya kung may mangyari mang masama, at least gumagana pa rin yung passive niya. Dito naman hinarangan ni Bimo yung wave sa mid para sumabay yung wave sa top at saka sa bottom. Dahil dito mas mahihirapan na mag-def yung TNC. Punta naman tayo sa build. Unahin natin yung emblem. Avarice yung ginamit niya dito pero pwede mo rin gamitin yung ibang support emblem. Kasi ang habol mo dito ay yung movement speed at saka yung mana regen na bigay ng support emblem. Pagdating naman sa build, dahil tank ka, magdedepende pa rin sa lineup ng kalaban yung bubuuin mo. Kaya situational lahat ng item. Pero gusto ko lang ipaliwanag yung item na to. Madalas nyo makitang binubuo to pero hindi tinutuloy sa Antique Kiras. Sobrang sulit na kasi ng item na to. 730 lang pero may plus 40 physical defense ka na kagad, tapos may 6% physical attack reduction ka pa. Madalas nyong makikitang binubuo to ng mga tank sa MPL kapag dalawa yung mage ng kalaban, kaya gusto sana nilang mag first build ng Athenas o Radiant Armor. Pero makati din kasi yung physical damage ng kalaban, kaya magde-dreadnought muna sila, saka sila bumibili ng Athenas o kaya ng Radiant Armor. Pagtapos nito, minsan tinutuloy nila sa Antique Kiras pero kadalasan pinapalitan na lang nila ng ibang item. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.